We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Magandang araw, ito ang inyong Regional TV News. Hatid namin ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa iba't ibang rehiyon at probinsya sa Pilipinas. Mula rito sa GMA Batangas Station, ako po si Ace Medrano. Mga mangingisda sa Oriental Mindoro nagsama-sama para sa planong paghahain ng petition for writ of kalikasan. Para sa kabuang detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Paul? Ace, yung pagbubuo ng koalisyon ng mga mangingisda dito sa lalawigan ng Oriental Mindoro ay isang hakbang daw para mapalakas yung plano umanong pagsasampa ng kaso laban doon sa may-ari ng barko. Mahigit 20 araw na nang lumubog ang MT Princess Empress sa Balingawan Point, sakop ng Nauhan, Oriental Mindoro. Nagsama-sama ang mga mangingisda sa Oriental Mindoro para pag-usapan ang paghahain ng petisyong writ of kalikasan laban sa owner ng motor tanker. Because we have a vested interest on the environment. The fisher folks, they are directly affected because it is them who are suffering the most. Isang legal na hakbang ang pagpipila ng writ of kalikasan para bigyang proteksyon ng sinuman para sa karapatan nito sa balanse at maayos na kapaligiran. Desidido raw ang mga mangingisda sa pagbuo ng koalisyon at pagsasampa ng kaukulang kaso. Para yung mga lahat na opisyalis, yun ang haharap talaga. May direksyon talaga tatahakin na yun ang makikipaglaban para dun sa iba pang mga mangingisda. Nasa pola na rin ang US Coast Guard para tumulong sa oil spill response. Bukod sa remotely operated vehicle o ROV ng Japan, magde-deploy rin daw sila ng sarili nilang ROV sa isa sa gawang underwater surveillance. Providing some equipment to help contain the oil and also some equipment to help better understand the situation of the vessel. At the bottom of... Nakarating na rin kay Pola Mayor Jennifer Cruz ang mga larawan ng MT Princess Empress sa ilalim ng dagat at sinabi niyang may mga butas ang barko. Naialis na rin daw ang ROV ng Japan na nakatunton sa barko. Agarang aksyon na ang hiling ng punong bayan. Kami pagod na sa paglilinis at pag-iintindi. Bigyan na kami ng timetable. Kung kailan, kung may laman pa yon, kunin na para hindi na kumalat pa. Kinumpirma rin ng pamahalaang panlalawigan na may butas ang barko. Sa findings, may 23 na oil leaks dito. Ubus na rin daw ang marine transportation diesel na gamit para mapaandar ang barko na una nang tumagas. Walo ang compartment nito kung saan nakalagay ang industrial fuel. At ang mga bago nito, may mga tagas. Natagpuan ang barko sa mabuhanging parte ng ilalim ng dagat. Wala raw napinsalang corals pero may mga nakitang mga isda sa bahaging ito. Baging ang posibleng gawin para makuha ang mga langis na nasa compartment. Ang materyales para rito, manggagaling pa raw sa Singapore. Ang pinakamabilis, may specialized kind of bag. The bag, using the ROV, will be put pababa. Na habang bumababa, ang tanong ko, paano yung tubig? Yung supot o bag ipapasok sa loob ng nagli-leak na portion at using the ROV, hihilahin yung tali para magsara. So pag sarado na siya,
So yung oil, pag lumalabas, nakocontain ng bag. May naiulat ng nakawan ng produkto sa palengke. Ayon sa mga otoridad, pawang mga kabataan ang nasa likod nito. Humigit kumulang 10,000 piso ang halaga ng ninakaw sa magkahiwalay na establishmento. Tiniyak naman ang pulisya na paiigtingin ang police visibility sa lugar. May 17,000 pamilya na sa buong lalawigan ng Oriental Mindoro ang sumasailalim sa Cash for Work program. Ace, ayon sa provincial government, itong customized na bags na gagamitin doon sa tinatawag na bagging procedure ay manggagaling nga sa Singapore at inaasahang darating sa bansa sa mga susunod na araw o linggo. Ace. Maraming salamat, Paul Hernandez. Ilang estudyante sa Placer Masbate ang naipit sa panibagong inkwentro sa pagitan ng militar at NPA nitong Miyerkules ng umaga. Mga klase sa ilang paaralan na malapit sa pinangyarihan ng inkwentro, sinuspindi. Ang detalye sa report ni Jesse Cruzat ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Nagtatakbuhan. Nagtatago. Ang iba, nagiiyakan dahil sa takot. Yan ang mga reaksyon ng mga estudyante sa Luksoan Elementary School sa Placer Masbate, bunsod ng panibagong inkwentro sa pagitan ng mga puwersa ng militar at rebelding grupo, Miyerkules ng umaga malapit sa nasabing paaralan. Ayon sa 9th Infantry Division, namataan ang mga residente ng Barangay Luksoan ang nasa 11 miyembro ng rebelding grupo habang nagdidikit ng poster kaugnay ng anibersaryo ng pagkakatatag ng New People's Army. Dahil sa takot, ipinagbigay alam ito ng mga sibilyan sa mga militar. Ngunit agad pinasabugan ng ilang IED ng mga rebelde ang mga responding sundalo. Tumagal ng halos 10 minuto ang palitan ng putok sa pagitan ng puwersa ng gobyerno at ng mga rebelde, kung saan dalawang sundalo ang sugatan. Kasi Sir Jess, itong situation dito, parang nabasa na natin ito eh. Kasi sa part ng Mindanao po, ganun yung ginagawa nila dati na mag-create sila ng mga encounter sa malapit sa komunidad para yung itong mga community mag-request na paalisin ang sundalo doon sa lugar kasi isisisi sa sundalo yung mga encounter. Wala pang naiulat na sugatan sa mga estudyante na naipit sa putukan, maliban na lang sa ilan na nawala ng malay dala ng takot. Ayon sa DepEd Masbate, patuloy ang kanilang assessment kaugnay sa insidente. Pero marinitong kinukundina ang magkakasunod na pag-atake ng rebelding grupo sa bayan. Naganap ang unang inkwentro sa pagitan ng militar at rebelding grupo Lunes ng umaga. Katatapos lang ng Monday, there's another incident na nakalagay sa panganib ang ating mga mag-aaral at mga DepEd personnel. We are alarmed actually in very much concerned, lalong pangalawa na ito within this week. Kasalukuyang suspendido ang mga klase sa ilang paaralan sa bahay ng Placer, bunsod ng kaguluhan sa lugar. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Jesse Cruzat, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Babaeng nagbebenta ng karne ng aso, arestado sa operasyon ng Animal Kingdom Foundation at CIDG sa Paniki, Tarlac. Tatlong buhay na aso na nakatakdang katayin na iligtas. Nakalerto si CJ Turida ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Nagsanib persa ang Animal Kingdom Foundation at Tarlac CIDG sa isang operasyon sa Paniki, Tarlac. Natimbog sa operasyon ang isang ginang na nagbebenta umano ng karne ng aso. Tumambad sa mga otoridad ang sangkaterbang karne ng aso na nakalagay sa batsa. Ayon sa ilang saksi, hanap buhay umano ng ginang at ng kanyang asawa ang magkatay ng aso at ibenta ang karne nito sa palengke. We received that information kasi from a concerned citizen, ano? Ang sinasabi nire-report niya sa amin, mayroong nag-pepedo sa palengke ng dog meat. Parang binibentahan sila. Yung, parang alam mo yun, yung parang kakanin na binibenta yon sa paligid ng palengke. Aabot sa 7 kilo ng karne ng aso ang narecover sa suspect. Bukod sa 3 buhay na aso na nakalinya na rin katayin, may 3 pang tuta na naisalba. 5 taon na umanong sangkot ang suspect sa ganitong gawain dahil sa hirap ng buhay. Kada araw, umaabot sa 3 hanggang 5 aso ang kanilang kinakatay, depende umano sa order. Even before, actually, nagsusupply yan sa mga sa upland or papuntang Baguio. Yun ang sabi ng aming informant. Usually, mga nasa 3 hanggang 5 aso yan araw-araw, depende daw sa kanilang order. Nangaharap sa patong-patong na kaso ang ginang. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, CJ Torida, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Sa isang video recording na ipinost niya sa kanyang social media page,
iginiit ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Arniteves Jr. na wala siyang kinalaman sa pagpatay kay Governor Ruel Degamo noong March 4. Dagdag pa ng kongresista, kahit gusto na niyang umuwi, hindi raw niya ito magawa dahil sa banta sa kanyang buhay. Ang detalye sa report ni Alan Domingo ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Na nakiusap nga ako na hindi magpapakita muna doon ng physical dahil sa seryosong pagbabanta at grabing pagbabanta sa aking buhay. Sa totoo lang, alam nyo, gusto ko na talagang umuwi. Kung hindi lang dahil sa banta na aking buhay, umuwi na ako. Ito ang sagot ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Arniteves sa hindi niya pagsipot sa kamara noong Tuesday, March 21, sa kabila ng ibinigay na ultimatum sa kanya. Sinuspindi ng Kongreso si Teves sa loob ng 2 buwan dahil sa disorderly behavior. Ito ay base sa rekomendasyon ng House Committee on Ethics and Privileges na sinangayunan ng 292 na mga kongresista. Dahil hindi aprobado ng Kongreso ang hiningin niyang 2-month leave extension, si Teves ay kasalukuyang absent without official leave. Ang travel authority na ibinigay ng Kongreso kay Teves ay napaso noong March 9. Sa FB post ng kongresista, muli niyang itinanggi na sangkot siya sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Degamo sa Pamplona noong March 4. Hindi umano patas ang pagdidiin sa kanya sa kaso na anya ay gawa-gawa lang. Agad-agad binintang nila sa akin. Di ba dapat sa lahat ng investigasyon, una ang ebidensya bago ang suspect or ang mastermind. Ano ang nangyari dito sa Negros Oriental? Naglagay na agad sila ng suspect, naglagay na agad sila ng mastermind, sabay pinahabol yung ebidensya na tumama dun sa gusto nilang maging mastermind at suspect. Di ba mali? Hiling ng kongresista sa otoridad na tingnan ang lahat ng angulo sa kaso sa pagkamatay ni Governor Degamo. Sinubukan ng GMA Regional TV na kuhanan ng pahayag ang byuda ni Governor Degamo at Pamplona Mayor Janice Degamo ukol sa pahayag ni Teves. Subalit hindi sinasagot ang tawag at messages ng news team. Kasalukuyang nasa Maynila si Mayor Degamo para simulang asikasuhin ang kaso kaugnay sa pagpatay ng kanyang asawa. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Bisdak, Alan Domingo nagbabalita para sa GMA Integrated News. Ginugunita simula ngayong araw ng mga Muslim ang banal na buwan ng Ramadan. Lubos naman itong pinaghandaan ng mga Muslim community sa Mindanao. Narito ang report ni Argil Relator ng GMA Regional TV, Juan Mindanao. Nilinis na ang Zamboanga City Islamic Institute Mosque sa Barangay Santa Barbara bilang paghahanda sa paggunita sa buwan ng Ramadan simula ngayong araw. 12 electric fan ang ininstall dahil sa inaasahang maalinsangang panahon. Ayon sa Darul Ifta for Region 9 and Palawan, pinakamahalagang gawain sa panahon ng Ramadan ay ang pagdarasal at pag-iwas sa mga masasamang bagay at gawain. Once in a year, maligaya ang mga Muslim, ginagawa nila ito palagi. Mayroon pang additional yung tinatawag na tahajjud prayer. Ang tahajjud prayer, mga 1 to 3 o'clock ganun, ginagawa nila. Pero sometime yung mga iba, hindi na sila matulog. Gumagawa, bubabasa ng mga Quran, humingi ng mga forgiveness. Ayon naman sa ilan, ang banal na buwan ng Ramadan ay pagkakataon upang makapagbahagi ng biyaya sa mga mahihirap. Kailangan yung nakadaang pagkain namin, yung parang masarap ka. Kung ngayon kami nag-umpisa, kanina kapon, nagbigay na kami para mayroon sila paggabi. Makakain nila. Sa Dato Luho Village sa Barangay Maa, Davao City naman, kung saan nasa 200 pamilyang Kagan ang nakatira. Pinaghahandaan na daw nila ang mga aktibidad ng Ramadan, lalo na ang pag-aayuno. Newly painted din ang labas at loob ng Jamju Masjid Ecoland upang mas maging presentable sa inaasahang pagdagsa ng mga Muslim para sa kanilang pagdarasal. Ayon naman sa Mercy Islamic Center Davao, ang Ramadan ay para sa lahat dahil naglalayon ito ng pagkakaisa ng bawat isa. Nakahanda na rin ang mga dates at kape na kadalasang kinakain pagkatapos ng fasting period. We are open for all the Muslim, all the tribes, and even anyone who is non-Muslim, like our brother Christian, they would like to attend with us to eat our iftar. We don't mind. Noong Martes ay sinagawa ang moon sighting sa pangunguna, Mufti Muhammad Pasigan, kabila ang mga ulama ng Davao City, ngunit hindi ito nakita, kaya't idineklara ng Darul Ifta na ngayong araw na magsisimula ang Ramadan. Mula sa GMA Regional TV, Juan Mindanao, Argil Relator, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang inyong Regional TV News. Ito ang inyong Regional TV News. Isang pari sa Kidapawan City ang naharang umano sa isang checkpoint matapos mapagkamala ng mga pulis na patay na katawan ng tao ang kanyang dala na imahe ng Santo Inchero. Sa Facebook post ni Father Junel Peroy ng Diocese of Kidapawan na ngayon ay tinanggal na nito, pauwi na raw siya ng Kidapawan mula Digo City nang harangin daw siya ng mga pulis sa isang checkpoint dahil kaduda-duda raw ang dala nito sa kanyang sasakyan na tila isang katawan ng tao na binalot ng plastic. Ayon kay Father Peroy, pinababa raw siya ng sasakyan at chinek ng mga pulis ang kanyang dala. Binuksan daw niya ito at ipinakita sa mga pulis. Iyon pala isa itong imahe ng Santo Inchero o patay na katawan ni Kristo na binili raw niya sa isang tindahan sa Digo City para daw ito sa pag-obserba ng Semana Santa. Humingi naman daw ng paumanhin ang mga pulis. Pinuri naman ng pari ang kapulisan sa mahigpit na seguridad na ipinatutupad nila sa kanilang area of responsibility. Pero sa panayam ng GMA Regional TV 1 Mindanao sa North Cotabato Police, inaalam pa nila kung saang checkpoint ito nangyari. Na-verify na kami sa lower units namin pati yung mga boundary checkpoints namin. Hindi po sila, yun si Father na plug down sa AOR po namin. Baka outside na po sa province ng North Cotabato. Probably po sir, baka Davao del Sur, baka yung sa boundary ng Digos and North Cotabato po or Bansalan ng North Cotabato. Isang ferry boat na bumabiyahe mula Jordan, Guimaras patungong Iloilo City nagkaaberya sa gitna ng dagat. Plastic na bumara sa fuel line ng makina, hinihinalang sanhi ng engine trouble. May detalye si Daryl Marie Sarmiento ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Linggo ng umaga March 19 mula Jordan, Guimaras at papunta sa Parola Wharf sa Iloilo City ang Jordan Ferry Boat 7 nang bigla na lang itong nagkaaberya sa gitna ng dagat. Sa eksklusibong video na ipinadala sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, makikita ang mga pabalik-balik na crew. Makikita na binuksan nila ang engine booth upang malaman kung anong problema. Makikita din ang ilang pasahero na nag-aalala habang ang iba naman ay may hawak na life jacket. Sa isa pang video, makikita na hinihila ng isa pang ferry boat ang nagkaaberyang ferry papunta sa Parola Wharf. Ayon sa nagpadala ng video, hindi raw ito ang unang pagkakataon na may ferry boat na namatayan ng makina sa gitna ng dagat at mabuti na lang daw ay maganda ang lagay ng panahon. Sinabi naman ng PCG at Marina 6 na wala silang natanggap na report ukol sa nasabing insidente matapos itong iparating ng GMA Regional TV 1 Western Visayas sa kanila. Kaya agad nilang pinatawag ang kapitan ng barko ng nasabing ferry. Ang obligasyon dapat sa master is once makaabot siya sa nearest port, ma-file siya sa marine protest. Within 24 hours, it should be under oath. I-file niya dito sa Philippine Coast Guard. Tapos, dapat kami i-anhanman, i-furnish man kami sang copy sang marine protest. Kaya nagsumiti na ng marine protest sa mga nasabing ahensya ang kapitan ng barko na kinilalang si Alex Ojinto. How the incident happens, kung may mga derangement ang barko. Just dire, dinambal niya na nag-stop ang engine because din check sang chief engineer na along sa fuel lines niya, may nag-stack up na plastic. Patuloy pa ang investigasyon ng PCG at Marina 6 kaugnay ng insidente. If they are found to be liable under Philippine Coast Guard regulations, then we will do file, no? Appropriate charges. Kailangan CPC, no? Cancel. The captain of the vessel maybe will recommend for cancellation sa iyang all officers there. So depende sa degree. Sinubukan ng news team na makuha ang panig ng kapitan ng barko at ng Guimaras Island Transport Multipurpose Cooperative ngunit hindi sila sumasagot sa mga text o tawag. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Daryl Marie Sarmiento nagbabalita para sa GMA Integrated News. Pila ng mga truck na may kargang tubo sa Balayan, Batangas umaabot ng isang linggo bago makapagpagiling ayon sa ilang driver. Alamin yan sa report ni Andrew Bernardo ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Blockbuster ang pila ng mga truck na may kargang tubo sa sugar mill company na ito sa Balayan, Batangas ayon sa ilang residente. Normal na ang ganitong tanawin sa kanilang lugar araw-araw. Ang truck driver na si Angelo, naaabutan nating pipila pa lang sa sugar mill at ipapagiling ang 16 na toneladang tubo
inaalala niya. Matatambay dito lang kulang isang linggo, pagkain, pabalik-balik dito, sentral. Ang plantador na si Henry, mula sa bayan ng Tuwi, kakatapos palang magpailo ng 11 toneladang tubo. Pero may 3 hektarya pa siyang tanim na hindi naiilo. Pangamba niya. Ay di, wala na, lugi na po. Ay wala na, pagiging babasurahin na lang yun. Daan libo rin, mawawala. Ilan lamang ito sa patuloy pa rin na kalbaryo ng mga plantador ng tubo sa Batangas. Epekto pa rin ang pagsasara ng isa sa pinakamalaking sugar mill sa bansa na nasa Nasugbu. Our provincial government has had discussions, una on the matter of providing subsidies. Transportation of sugar dito, yung hindi ma-mill dito sa Batangas ay dadalhin pa as far as Tarlac is concerned. Aabot sa 6,000 maliliit na magsasaka ang direktang apektado ng sitwasyon. Sa ngayon, ang solusyon, ang expansion ng iba pang milling company sa lalawigan. Ang full kumbaga, recovery is mga 2 years, 2.5 years from now. So 2025, medyo normal na. Hiling ng mga magsasaka, mapabilis ang solusyon para maiwasan ang mas malaki pang pagkalugi sa tubo. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Andrew Bernardo, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Nianig ng magnitude 5.6 na lindol ang karagatang bahagi ng Cagayan kaninang alas 7.31 ng umaga. Sumentro ang lindol sa Dalupiri Island. Tektonik ang origin ng lindol na naramdaman din sa Apayao, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Walang napaulat na pinsala pero posibleng magkaroon ng aftershocks ayon sa FIVOX. Isang guro sa Naga City, Camarines Sur, maliban sa kanyang dedikasyon sa pagtuturo sa kanyang mga estudyante, nag-aalaga rin ng mga pusa sa loob ng paaralan. Kilalanin natin siya sa report ni Jesse Cruzat ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Sa gitna ng pagiging abala ng mga estudyante at guro sa isang paaralan sa Naga City, Camarines Sur, isang guro naman ang abala sa pagpapakain ng kanyang mga alagang pusa. Ayon sa profesor na si Ronnie Ruby, ordinaryong eksena na ito sa kanyang araw-araw na pagpasok sa paaralan. Bago kasi siya magsimulang magturo, ang mga pusang ito ang una niyang tinitingnan ang attendance. Taong 2019 na magsimula si Ronnie na mag-alaga ng mga pag-alagalang pusa sa kanilang paaralan. Number one, nakakaalis ng stress. And isa pa, pag nakikita mo sila, tinawag mo sila, yung tipong magtatatakbo sila, alam mo yung kahit buntis siya, nagtatatakbo talaga siya para lumapit sila at alam nilang ikaw lang yung magbibigay ng pagkain sa kanila. Dahil sa pagiging pet lover, mismong personal na pera na ni Ronnie ang ginagamit niya sa pagbili ng cat food. At kahit walang pasok, pumupunta siya sa paaralan tuwing weekend para lang pakainin ang mga naturang pusa. Natuod na po siya sa mo, kada po po dami, nagaranin niya po siya sa mo in kusa. Tigkakarga-karga ni Sir Ronnie po. Pag nahiling niya po, andyan nag-aagi. Kinakarga niya, tas minsan po, pinapalaog niya sa faculty. Side hustle naman ni Ronnie ang pagtitinda ng iba't ibang pagkain tuwing weekend. At ang bahagi ng kanyang kita ay nakalaan na para sa kanyang mga alagang pusa. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Bicolandia, Jesse Cruzat, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Ito ang inyong Regional TV News. Ito ang inyong Regional TV News. Isang lalaki na nagnanakaw ng bisikleta sa Iloilo City sa pool sa CCTV, habang isa pang lalaki na nagnanakaw naman ng mga manok na panabong sa Bacolod City, nahulikam din. Si Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas nakatutok. Sa CCTV video, makikita ang estilo ng pagnanakaw ng lalaking ito sa Bacolod City. Dahan-dahan itong binuksan ang gate ng isang bahay upang hindi magising ang may-ari. At saka dumiretso ito sa mga nakataling manok na panabong. Ang mga manok, itinago nito sa kanyang jacket. Sa loob lang ng halos 5 minuto, natangay nito ang 12 manok. Tumakas ang lalaki sa kaya naghihintay ng motorsiklo. Kung maubos ang swerte, iyagang makwanan sa ti, iyagin na tanan guro ang bukol. Kasuhan ko ginisaya. Noong nakarang linggo ay 5 manok din ni Ray Amit ang tinangay. Patuloy ang cross-checking ng kapulisan upang matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect na pinaniniwala ang target ang mga manok na panabong. Tinututukan din ang posibilidad kung may sindikato sa likod ng nasabing pagnanakaw.
Sa CCTV video ng isang kainan sa barangay Tabok, Subaharo, Iloilo City, makikita ang isang lalaki na may takip sa mukha na nakatayo sa gilid ng pader. Sa isa pang kuha ng video, makikita ang inaayos pa nito ang takip sa mukha upang masigurong hindi siya makikilala. Dahil target pala nitong tangayin ang nakapark na mountain bike. Mabilis nitong sinakyan ng bisikleta at daling-daling tumakas tangay ito. Ayon sa mayaring ng bike, nasa 30 hanggang 40,000 pesos ang halaga ng bisikletang ninakaw na gamit niya sa pagpasok sa trabaho sa nasabing kainan. Nadiparaan ko, bike ko wala na ma'am. Di pag tanaw ko, ma'am, gipa-review ko liwat sa CCTV. Ma'am, amun na na-identify ko, nakita ko galing mamang tao ma'am, pero wala ko siya na-identify kay nakamask siya ma'am. Inireport na ang insidente sa pulisya at patuloy na inaalam ang pagkakakilanlan ng suspect. Kaya paalala ng pulisya na siguraduhin nakapark sa ligtas na lugar ang sasakyan o may lock ang bisikleta upang hindi matangay ng mga magnanakaw. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Adrian Prietos, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Tagaktak na ang pawis ng ilan nating mga kapuso dahil sa mainit na panahon. Kahapon, umabot sa 42 degrees Celsius ang heat index o init factor sa Cotabato City. Iyan ang pinakamataas na record sa bansa ayon sa PAGASA. Mataas ang banta ng heat stroke sa ilan nating kapuso kapag ganyan na katindi ang init factor, lalo kung patuloy ang gawain sa ilalim ng araw. Kaya dapat mag-ingat at obserbahan ang sarili. Sa kabila ng mainit na panahon, posible pa rin ang mga local thunderstorm o ulang dulot ng easterlies ayon sa PAGASA. Patuloy namang umiiral ngayon ang ridge ng high pressure area sa northern at central Luzon. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, asahan ang pag-ulan ngayong umaga sa ilang bahagi ng Samar Provinces, Caraga Region, Davao Region at Soksarjen. Pagsapit ng hapon, uulanin na rin ang ilan pang bahagi ng Abra, Ilocos Sur at ilan pang panig ng Visayas at Mindanao. Tinupok ng apoy ang ilang bahagi ng isang paaralan sa Ilaod Bayan ng Ragay, Camarines Sur. Ayon sa BFP Ragay, problema sa linya ng kuryente ang pinagmula ng sunog. Mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang paaralan. Ilan sa mga natupok ng apoy ang kusina, storage room at faculty room ng eskwelahan. Samantala, sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur, nasunog naman ang parokya ng St. Francis of Assisi. Ayon sa BFP, ang mga nakasinding kandila sa simbahan ang hinihinalang pinagmula ng apoy. Gawa sa kawayan ng simbahan at posible raw na natumba at dumikit ang mga nakasinding kandila sa kawayan, dahilan para sumiklab ang sunog. Registered SIM card sa bansa umaabot pa lang sa 46.8 million ayon sa DICT. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Lagpas isang buwan na lang deadline na ng SIM registration sa bansa. 28.8% pa lang sa kabuuang 168.9 million subscribers ang nakapagparehistro. Katumbas yan ng 46.8 million registered SIM as of March 20. Kakaunti raw ang nadadagdag sa bilang ayon sa NTC4A. Mariin ang pagtitiyak nila pati na ng Department of Information and Communications Technology o DICT na ligtas ang datos na ibibigay ng subscriber sa registration. Sinusunod daw ng registration campaign ng Data Privacy Act of 2012. Continuous yung panawagan ng NTC na sa telcos lang tayo magrehistro. Huwag sa mga grupo na nag-aalok ng mga natutulong sa SIM registration, kapalit ng bayad or kapalit ng mga data na ipoprovide nila. Nasa 16 pang bayan sa Calabarzon ang pupuntahan ng NTC para magsagawa ng on-site registration. Sa Batangas, Talisay at Lobon na lang ang natitira sa kanilang listahan. Hindi na iminumungkahi ng komisyon na hintayin ang lumalabas na mga ulat tungkol sa extension. Kailangan na lang natin ihikayatin pa yung mga tao na irehistro ngayon na kasi wag na nating hintayin yung deadline. Sa April 26 ang huling araw ng pagpaparehistro. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Sa mga mahilig sa Pinoy exotic food na balut, ang paborito nating balut may ile-level up pa pala. Ating tikman ang trending na grilled balut ng Naga City sa Camarines Sur kasama si Chris Novello ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Sino naman ang hindi matatakam sa bagong patok na street food na ito? Inihaw, may chili sauce, at balut. Yan ang grilled balut na trending na, maging sa Naga City, Camarines Sur. Kaya naman, ang mga mahihilig kumain ng balut hindi maaawot kahit pumila pa para sa kakaibang balut food experience.
Masira mang grilled balot din sa Concepcion sa Naga. Same man daman sa grilled balot sa Manila. Ayon kay Mark, nakuha niya sa social media ang idea ng pag-iyaw ng balut dahil nga kakaiba, napagdesisyonan niyang magtinda nito at simula nang subukan niya ang pagtitinda ng grilled balut, nakakaubos daw siya ng 15 tray ng balut kada araw o 450 na piraso. Ikinatuwa naman ng DTI ang kakaibang twist sa balut at ang mainit na pagtanggap dito ng mga Nagenyo. Kaya nakahanda ang DTI na tulungan ang mga katulad ni Mark na nagsisimula ng isang negosyo. Well, pag-arukena may something new is really a welcome development. Kasi sa DTI, we always advocate itong innovation. Paalala lang mga kapuso, kahit sarap na sarap ka sa grilled balut, abiso ng mga eksperto na maghinay-hinay lang sa pagkain nito dahil sa posibleng magresulta sa high blood. Sa doktor, anything basta sobra, definitely makakaraot yan. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Bicolandia, Chris Novello, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Samantala, mapapanood niyo po ang episode na ito at iba pang pinakahuling lokal na balita sa official website ng GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede rin kayong bumisita sa aming official YouTube channel, GMA Regional TV, at i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na balita mula sa mga rehiyon. Nais naming pasalamatan ang mga kapuso sa iba't ibang panig ng Pilipinas, maging ang mga kapuso natin abroad, dahil sa GMA Regional TV, local news matters. At yan ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa iba't ibang rehiyon at probinsya sa Pilipinas. Kami, ang Regional TV News, maninilbihan ng buong puso para sa Pilipino.